Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Mr. Labanan. Muli nagbabalik po sa inyong lahat. At sa gabing ito ay muli nating pag-uusapan ang isang paksang napakahalaga sa ating buhay. At pinamagatan po itong kahirapan, paano matatakasan. Yan ang pangunahing isyo sa buong mundo sa ngayon. At matagal na itong hindi nabibigyan ng solusyon. Sa ngayon ay magbibigay po ako ng isang tatlong sangkap upang magamit po natin kung paano natin matatakasan ang kahirapan. At ang usaping ito ay hindi lamang po sa mga pinakamahirap na tao, ito'y maaari din sa mga middle class, sa upper class. Ang kahirapan po ay hindi lang po tumatalakay sa salapi. Ito rin po ay tumatalakay sa ating kalagayan, sa ating buhay, maging ang espiritual na bagay. Ang unang tips na ibibigay ko po sa inyo o pamamaraan ay ang strong faith. Kailangan po natin ng strong faith sa ating buhay upang kahit anuman ang ating pangarap o kahit anuman ang gusto nating matakasan, kagaya ng paghihirap o kahirapan ng buhay, kahirapan ng may dinadalang sakit o kahirapang may dinadalang sama ng loob, ay kailangan po natin ng strong faith. Ano nga ba ang strong faith? Ang strong faith po ay isang paniniwala o pananampalataya sa Diyos na kahit anong mangyari ay hindi ito nawawala. At ang strong faith po ay nagmumula sa ating pakikinig ng salita ng Diyos. Kung hindi tayo nakikinig sa salita ng Diyos, ay hindi po tayo magkakaroon ng strong faith. Kaya ugaliin po nating makinig, magbasa ng salita ng Diyos upang ang bagay na ito ay darating po sa ating buhay. At ano naman po ang maibibigay dito sa ating dinaranas o kinaharap na pagsubok sa ating buhay. Kung kahirapan ng buhay ang iyong nararanasan sa ngayon, ay napakainam po na magkaroon ka ng strong faith sa Diyos. Ano ang sabi ng Diyos sa Biblia? Ang sabi niya sa Matthew 6:33 ay sinasabing ganito, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Kaya't kapatid, kaibigan, kuya, ate, tatay o nanay, kung mayroon kang nararamdaman, kung mayroon kang kahirapan sa buhay, kung mayroon kang problema, hanapin mo lang ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran at ang mga bagay na ito ay kanyang ipagkakaloob. So ang iyong faith, ano nga ba ang faith? Ang faith ay isang assurance na hindi mo nakikita, ngunit sa hinaharap ay iyong makukuha o mapagtatagumpayan. Yan po ang faith. Kaya isang sangkap at napakabuti po sa ating buhay ang strong faith. Gamitin po natin yan upang tayo magtagumpay. At ang pangalawa ay ang sacrifices. Ang sacrifices ay napakainam po upang tayo magtagumpay sa anumang ating kinakaharap. Uli nating balikan, ang kahirapan ng buhay ay kinakailangan din natin ng sakripisyo. Ano ba ang mga bagay na ating sasakripisyo upang makamit natin ang ating tagumpay sa buhay? Kung sa kahirapan ng pag-uusapan, ay kailangan mong isakripisyo una ang iyong mga vices o bisyo. Ang bisyo po ay hindi po nakakaganda sa ating pangarap na gumanda ang ating buhay. Hindi po masama na uminom ng alak kung meron pong okasyon o makisalamuha sa kapwa-tao. Ngunit kung ito'y ginagawa na nating bisyo o lagi na nating ginagawa, nakakaperwisyo po ito sa ating buhay, sa ating obligasyon kung tayo pamilyado, sa ating obligasyon sa ating mga magulang upang tulungan sila sa gawaing pambahay o sa tulong pinansyal o sa anumang suporta na ating maibigay sa ating mga magulang. Kaya sakripisyo ay napaka-importante. Kaya kung may bisyo po tayo, kailangan po nating isakripisyo. At ang isa po nating kailangan isakripisyo ay ang mga taong toxic sa buhay po natin. May mga negatibo pong tao, maaari natin silang mahalin pero hindi natin
laging pagtuunan sila ng pansin. Ang pagsakripisyo po sa kanila ay hindi po nangangahulugan na isa pong pagtatangi. Ang pagsakripisyo sa kanila ay kinakailangan upang tayo ay makitungo sa mga positibo na tao. Sapagkat ang sabi ay success begets success. Yan po ay napaka-importanting bagay. So, ay sakripisyo po natin ang mga negatibong tao sa ating buhay upang tayo po ay magtagumpay sa ating minimithi. Kung ang gusto natin ay ma-eliminate natin ang poverty, ay gawin po natin ito, kapatid. At ang panghuli ay ang pag-ibig o love. Napaka-importante po ng love sa ating buhay. Ito po ay hindi natin maikakaila. Mayroon po kasing mga iba't ibang klase ng love, kagaya ng love sa Panginoon, kagaya ng love mo sa pamilya mo, kagaya ng love mo sa kapwa mo. At lahat po yan ay napakahalaga. Kaya ating iintindihin na may isang sangkap ng ating tagumpay, kasi ano man po ang ating minimithi, ito man ay kahirapan, gusto man natin kumaligtaan ng karamdaman, o gusto man natin na magtagumpay sa ating pinapangarap, o ano na gusto natin mapagtagumpayan na aral. Kaya napaka-importante na ating isipin ang pag-ibig. Ang pag-ibig sa isang bagay ay siyang nagpupulo sa anumang gusto mo natin sa buhay. Kaya sana ang mga bagay na ito ay huwag kalilimutan. Kung ikaw ay tumatakbo sa hamon ng buhay, sa anumang pagsubok, kahit napakahirap, kung mayroon kang itong mga tatlo, tulad na halimbawa kung ang iyong mga hinaharap ay napakalaking mundo o napakalaking mga pagsubok, kailangan mo ng strong faith upang marating mo ang iyong pangarap. Kailangan mo mag-sacrifice upang iyong marating ang iyong mga pangarap. At kailangan mo ng pag-ibig upang makuha mo ang iyong minimithi. Kaya kapatid, sana ang video na ito ay nakatulong po sa inyo. Sana ay magtagumpay ka sa iyong buhay. Pero bago po ako mag-end na aking video, ay gusto ko lamang i-shout out yung kaibigan ko si Andres Babalo sa Quirino. Shout out sa aking mga kapatid sa Kabaong family and Galog family. At yan lamang po, at tinanyayaan kitang i-likes mo na yan, share, and subscribe. Magandang gabi po sa lahat.